Yun, meron naman tayo dito idol na bagong dating na pisa. Ito naman yung pisa ng harvester yan. Pakita ko sa inyo. Ito. Ay hindi pala sorry sa ano pala to, traktora. Traktora pala to mga idol. Ito yung problema ni bossing. Yan, durog. Ngayon, gagawin natin ito ng paraan para magamit niya ulit. Tingnan natin kung ano yung kaya natin gawin sa solusyon dito. Yan. Dito mo masusubukan yung galing mo talaga. Mahal kasi ito. Pag binili mo to siguro ng isang set nito nasa 20,000, 25. Kung hindi ako nagkakamali siguro ganun. 25. Yan. 25,000 kung bibili siya ng one set nito. Kaya gagawa natin ng paraan para magamit. Let's go. Tapos na. Balik-balik pa din. Presyohin na. Yan, kinabos. Galing pang ano, Karamua. San Jose Partido. Oh, San Jose Partido ba yan? Pamigay na eh. Naputol. Talag. Yan na, okay na yan.